Mapagpala naming Diyos, amang banal, dakila at makapangyarihan sa lahat. Sa pangalan mo po aming pinakamamahal na Panginoong Kristo. Ikaw ang Diyos na lumikha ng langit at ng lupa at ng dagat at ng lahat ng mga bagay na naririto. Sa pangunang panalangin ng iyong propetang nilangisan, ang aming mahal na pastor, evangelista, Wildestrada Almeda, dakilang Diyos narito po ang bawat isa sa amin. Humihingi po kami ng kapatawaran sa lahat po ng aming mga nagawang pagkakasalang pagkakamali at mga pagsalangsang. Mga bagay na aming nakita, naisip at nagawa na hindi mo po kinalugdan. Patawarin mo po kami. Kahabagan mo po ang bawat isa sa amin. Minsanan pa narito po ang iyong abang lingkod. Bigyan mo po ako ng salita sa aking bibig. Bukhin mo po ang aking mga labi sa iyong kapurihan at kalwalatian. Samahan mo po ako dahil sa ganang akin wala po akong magagawa. Umaasa lamang po ako sa iyong habag at biyaya. At pagpalain mo rin po ang bawat kaluluwang makikinig ng iyong salita. Buksan mo ang kanilang mga puso, isipan at pangunawa. Kanilang may pamuhay sa kanilang ikabubuti. At alisin mo po ang anumang kabigatan sa kaming pamumuhay. At lahat ng uri ng sa pakikinig ng salita ng Diyos. Hindrances cast out in Jesus' name. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon. At ako po ay nagpapaabot ng aking uh, pinakamataas na pagpupuri, pasasalamat at pagsamba ay bukod tangi po sa ating uh, amang mapagmahal sa langit, sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesu At uh, nagbibigay rin po ako ng uh, dobling paggalang at respeto sa tao ng Diyos, sa ating mahal na pastor, evangelista, Will Destrada de Almeda, the end time prophet of our loving God. Magandang uh, tanghali po, mga pastor. At sa mga ginintoang aral at turo na di po natin malimutan sa pag-aalala sa ating Bilabed Assistant Pastor, Lina C. Almeda. Sa lahat po ng uh, mga Bilabed Almeda children, magandang-magandang tanghali po sa inyong lahat. Praise the Lord. At bumabati rin po ako sa ating mga Bilabed live webcast viewer, Luzon, Visayas at Mindanao and all over the world. Magandang-magandang tanghali po at uh, maligaya at uh, masayang panonood po sa inyong lahat. Bumabati rin po ako sa aking mga beloved co-preachers, co-workers, sa po ng mga mga awit, instrumentalists, mga kapatiran, baguan man po o datihan. At uh, kung may mga bisita po, magandang-magandang tanghali po sa inyong lahat. Praise the Lord. At salamat muli sa mga Panginoon. Tayo'y pinagpala ng Diyos, mga kapatid. At pinagsama-sama po tayong muli sa araw ng linggo. Praise the Lord. Ito po'y malaking uh, pribileyo sa atin, mga kapatid. Ang uh, tayo'y laging nasa paanan ng malapanginoon. Lagi tayo'y nasa pananambahan natin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Pag-aralan po natin ngayong hapon, mga kapatid, bigyan po nating pamagat na walk with humility with your God. Lumakad na may Pagpapakumbaba na kasama ng Panginoong Diyos. Amen. Napakahalaga po kasi ito mga kapatid, na tayo'y lumakad na may pagpapakumbaba na kasama ng ating Panginoong Diyos. Basahin po natin ang uh, unang talata, Aklat po ng Mikas, Kapitulo 6, ang versikulo po ay 8. Dito po si Aklat ng uh, Mikas, Kabanatay 6, Talatay si uh, 8. Kanyang ipinakilala sa iyo o tao kung ano ang mabuti at ano ang hinihingi ng Panginoon sa iyo kundi gumawa na may kaganapan at ibigin ng kaawaan at lumakad na may kababaan na kasama ng iyong Diyos. Amen. Amen. Praise the Lord. God bless you po sa ating beloved Brother Paulo. Pagpalain ng ating dakilang Diyos ang kanyang salita. Dito mga kapatid, ang sabi ng malapanginoon, kanyang ipinakilala sa iyo o taho kung ano ang mabuti at ano ang hinihingi ng Panginoon sa iyo kundi gumawa na may kaganapan at ibigin ang kaawaan at lumakad na may kababaan na kasama ng iyong Diyos. Amen? Ipinaalam ng ating pinakamamahal na Panginoon kung ano ang mabuti sa atin mga kapatid. At ipinag-uutos ng mga Panginoon na tayo ay lumakad na may kaganapan. Ibig sabihin, lumakad tayo ng matuwid sa harapan ng ating pinakamamahal na Panginoon. At ibigin ng kaawaan. Yung panatiliin mo ang kaawaan sa iyong puso, yung pakikitungo mo sa iyong kapwa, kinakailangan lagi yung kaawaan. Laging manatili sa iyo yung kahabagan kinakailangan nasa iyo palagi iyan, hindi iyan mawawala dapat sa isang tao, lalong lalo na sa isang kristyano, at lumakad na may kababaan nakasama ng iyong Panginoong Diyos. Lumakad ka na may pagpapakumbaba sa harapan, sa nakasama ng Panginoon mong Diyos. Alisin mo sa puso mo yung pagiging mapagmataas. Alisin mo sa puso mo yung pagiging mayabang, yung pagiging hambog, kailangan ihiwalay mo yon sa buhay mo bilang isang tunay na mananampalataya. Kinakailangan lagi mong isipin na anumang bagay na mayroon ka ngayon, anumang bagay na tinatangkilik mo ngayon, o kung anuman ang kalagayan mo ngayon, lahat yan ay buhat sa Panginoon mong Diyos. Amen? Lagi nating isipin yon mga kapatid. Kasi may mga, may mga kristyano kasi na madalas nakakalimutan po nila yon. Lalo na kapag ka ang anak ng Diyos, lalo na sa maramis mga kapatid, sa mga makasinlibutang tao. Yung mga tao na dahil sila ay may mga matataas na degree, dahil sila ay mga natapo, may natapos sa kanilang pag-aaral, nakatapos sila, naging abogado, doktor, naging mataas na ang pagtingin nila sa kanilang mga sarili. Yung tingin nila ngayon sa kanilang kapwa, lalo na yung walang pinag-aralan, ni mababang tao lang. Ayaw ng malapanginoon na Panginoon yung ganon, mga kapatid. Hindi po nalulugod ang mahal sa ganon. Ang ibig ng mahal Panginoon, kahit sino ka pa, kahit ano ka pa, kinakailangan lumakad ka na may pagpapakumbaba na kasama ng Panginoon mong Diyos. Huwag mong tingnan kung ano ka, kung sino ka, kung anong kalagayan mo ngayon. Ang tingnan mo palagi, kinahabagan ka lang ng Panginoon mong Diyos. Amen? May mga tao kasing ganun, mga kapatid. Yung iba talagang kapag ka nagsalita sa iyo, eh, kung ma, ma malait ka, ganun na lang. Yung para siya na lang ang tao na may karapatang mabuhay at ikaw wala kang karapatan. Amen? Mayroon ganun tao mga kapatid. Kapag ka ganun ang attitude ng isang tao, hindi nalulugod ang ating pinakamamahal na Panginoon. Tingin sa iyo, isa kang pulgas. Tingin naman niya sa kanya sarili, isa siyang aso. Amen? May ganun mga kapatid. Ang gibig ng mahal na Panginoon lagi, lumakad kang may kababaan sa nakasama ng Panginoon mong Diyos. Kapag kasi lumakad kang may kababaan sa nakasama ng Panginoon mong Diyos, itataas ka ng Panginoon mong Diyos. Amen? Itataas ka ng mahal na Panginoon, mahal na kapatid. Meron nga akong nasaksihan, mga kapatid, nakita ko yung humility sa Kanya, yung pagpapakumbaba. Ay, hindi ko na ilalayo. Ating beloved brother Renato, beloved preacher, Brother Renato Di Marukot at Sister Lina. Praise the Lord. Nakita ko ang love story niyan, mga kapatid. Kasi sa Pampanga, worker na yan dati. Single pa sila, hindi pa sila mag-asawa. 1990. Eh, yung abang lingkod, 1993 po, nandun na ako. So, ang ating beloved sister Lina, at ating beloved brother uh, Rene, eh, in love na in love si Brother Rene kay Sister Lina. Praise the Lord. Eh, si Sister Lina naman, hate na hate niya si Brother Rene. Amen. Pinagpaalam ni Brother Rene si Sister Lina, todo tanggi siya. Lalabas na lang ako kung siyang magiging asawa ko. Amen. Dahil Pines Square po kami noon, mga kapatid. Eh, yung mga ibang kapatiran, siyempre nakikita yung kalagayan nila ni Brother Ren, ni Sister Lina, parang hindi bagay. May ba nagsasabing ganun, mga kapatid. Alam niyo yung pag-iisip ng tao, pero si Brother Renato, sa kahabagan ng mga Panginoon, maghanap ka ng tao, taong mababa ang loob siya. At maghanap ka ng taong napakasipag siya. Praise the Lord. Glory to God lang, mga kapatid. Kasi kanya alam ko, nasaksiyan ko po yun, mga kapatid. Kaya kahit na may naririnig siyang pangit na salita, nasasaktan ng kanyang damdamin, nasasaktan ng kanyang puso sa pananalita na kanyang naririnig, pero hindi siya tumigil. Lumakad siya na may kababaan na kasama ng Panginoon niyang Diyos. Amen? Hindi siya nagpatinag, basta gumawa lang siya nakasama ng Panginoon niyang Diyos, nagpakumbaba lang siya. Hindi siya nagsalita ng anuman, basta ang ginawa lang niya, lumakad siyang matuwid sa harapan ng mga Panginoon at kinuha niya sa prayer sa panalangin at sa kanyang pananampalataya sa paglilingkod sa mal na Panginoon. Abang ang beloved sister, hate na hate talaga niya, mga kapatid. Hate na hate talaga. Hanggang sa lumipas ang ilang panahon, mga kapatid, nagulat na lang kami. Ikakasal na sila. Praise the Lord. Sa katunayan, mga kapatid, di man karapat dapat, isa po ako sa naging ninong nila. Kanya alam ko po. Praise the Lord. Dahil lumakad siyang may kababaan, nakasama ng Panginoon niyang Diyos. Hindi niya tiningnan kung ano yung nakikita ng kanyang mga mata. Hindi niya tiningnan yun mga kapatid. Basta ang desire ng puso niya, iniling niya sa mal na Panginoon yung bagay na yon. At yung desire ng puso niya na yon, anong ginawa niya? Nagpakaligaya siya sa paglilingkod niya sa mal na Panginoon. Hindi niya tiningnan kahit anong panlalait, kahit na anong masasakit na salita ang marinig niya, kahit na napapahiya siya, hindi niya tiningnan yun ang tiningnan niya, ang Diyos niyang pinaglilingkuran ay buhay at may magagawa sa kanya. Amen. At hindi siya binigo ng Diyos, mga kapatid. Hanggang sa dumating ang araw, sila'y nakasal. Amen. Hanggang sa panahong ito, almost 30 years, mga kapatid, sila'y masayang naglilingkod sa mal na Panginoon. Amen. Ah, ngayon, ang sabi nga ng ating Sterlina, ang tingin niya kay Brother Renato, mga kapatid, nung, nung lumipas ang panahon, parang kamukha na niya si Gabi Concepcion. Amen? Hindi totoo ito, mga kapatid. Ganun na ang paningin Bakit? Wala kasing mahirap na bagay sa Panginoon mong Diyos na pinaglilingkuran. Amen? Sa tao kasi, ang tao mahilig tumangin dun sa nakikita. Pero ang Diyos, hindi siya ganun. Ang mal na Panginoon, tumitingin siya sa puso, mal na kapatid. Amen? At dahil sa paglilingkod mo sa mahal na Panginoon, dahil sa paggawa mo sa kalooban ng mahal na Panginoon, lumalakad ka mo na may kaganapan, lumalakad kang matuwid sa, pa, sa harapan ng paningin, pan, Panginoon mong Diyos, at lumalakad ka na may pagpapakumbaba, walang imposible, mga kapatid. Amen? Praise the Lord. Kaya sa buhay ng tao, napakalaga yung lumakad kang mababa. Marunong kang magpakababa at saka marunong kang umibig sa iyong kapwa. At saka marunong kang maging maawain, kapatid. Kapag ka maawain ka, kaawaan ka rin ng Diyos. Amen? Kapag ka mapagmataas ka, ibababa ka ng Diyos. Pero kapag ka mapagpakumbaba kang tao, sa kapanahunan kapati itataas ka ng Panginoong Diyos. Amen? So dito, sabi ng mga Panginoon, lumakad ka na may kaganapan. Lumakad ka at gumawa ka ng mabuti sa paningin ng Panginoon mong Diyos at lumakad ka na kasama ng Panginoon mong Diyos na may kababaan. Kasi yun ang nakalulugod sa mahal na Panginoon sa paningin ng Diyos. Kapag naganap mo yun, mga kapatid, hindi magiging mahirap ang paglilingkod mo sa malo ng Panginoon. Amen? Tingnan natin, mga kapatid, kapag ka ang tao, mapagmataas ang kanyang puso, ano ang kahihinatnan? Basahin natin sa Aklat ng Kawikaan, Kapitulo 21, Versikulo 24. Dito po sa Kawikaan, Kapitulo 21, Talatang 24. Ang palalo ay mapagmataas, ma mapagmataas na tao, manglilibak, ang kanyang pangalan, siya'y gumagawa ng kahambugan ng kapalaluan. Amen. Amen. God bless you po sa ating beloved preacher, Brother June, pagpalain ng ating dakilang Diyos ang kanyang salita. Ang palalo at mapagmataas na tao manglilibak ang kanyang pangalan. Siya'y gumagawa ng kahambugan ng kapalaluan. Kapag ka pala ikaw ay palalo, ikaw ay mapagmataas mga mang kapatid, manlilibak ka pala. Amen manlilibak ka pala noon. Ibig sabihin, nagiging asal mo, manlilibak. Kung uh, pagsalitaan mo yung kapwa mo, gaya halimbawa, ikaw ay may natapos na degree holder ka, nakatapos ka pa ng summa cum laude o valedictorian. Ngayon yung kapwa mo, dahil hindi mo nakapag-aral, ang tingin mo sa kanya parang mababa na lang, ganun na lang dahil wala kang pinag-aralan. May tao kasing ganun mga kapatid, Ayaw pala ng mahal na Panginoon yung ganon. Hindi nalulugod ang mahal na Panginoon. Ang hibig ng mahal na Panginoon, tingnan mo lagi yung kapwa mo na mas nakahigit siya sa'yo. Kahit ano pang kalagayan mo, kapatid, huwag mong tingnan yung kalagayan mo na ikaw ay, ay mataas ang, ang yung uh, antas ng iyong pamumuhay, huwag mong tingnan yun. Kailangan tingnan mo ang buhay mo na ikaw ay kinahabagan lang ng mahal na Panginoon. Meron nga tayong kapatiran, mga kapatid. Napaki, napakinggan nyo na po siguro. Yung ating bilabed, Dr. Leoncio Herrera, si isang scientist. Nagpakadaluba siya sa, sa iba't ibang bansa. Dito sa Pilipinas, kilala siya ng mga matataas na tao. Dahil isa siyang, uh, isa siyang din, isa siyang uh, uh, may mataas na tungkulan, mga katungkulan, mga kapatid. Pero ang ating bilabed, uh, Leoncio Herrera, kahit na siya isang matagumpay na scientist, hindi mo makitaan siya na siya ay mapagmataas na tao. Hindi mo makita sa kanya yung pagmamataas, hindi mo makita sa kanya yung, yung kahambugan, yung kayabangan. Lagi-lagi, makita mo lang siya, mga kapatid, napakasimple lang niyang tao. Kasi bakit? Kasi alam niya ang salitaan ng Diyos. Lumalakad siya na may kagam, kagam na may kaganapan sa ng Panginoong Diyos. Maging, nagiging mapagpakumbaba siya, mga kapatid, ang ating beloved Kanya naman sa buhay niya, mga kapatid, pinagpala siya ng mal na Panginoon. Maging ang kanyang buong sambahyan, pinagpala ng mal na Panginoon. Kasi yung humility na kahit na isa siyang dalubas, ang scientist, hindi niya tinitingnan yung sarili niya na ganun siya. Kasi bakit, mga kapatid? Kasi alam niya, lahat ng bagay na tinatangkilik niya, ang sabi niya, buhat ito sa Panginoon. Amen? Mula ito lahat sa Panginoon, lahat ng bagay na mayroon ng tao, mahal na kapatid. Lahat ng bagay na tinatangkilik po natin, galing lahat yan sa mahal na Panginoon. Wala tayong pag-aari dito, mga kapatid. Wala tayong anumang pag-aari. Maging ang buhay natin, maging ang kaluluwa natin, pag-aari ito ng mahal na Panginoon. Wala tayong pag-aari, mga kapatid. Kanya ang tao, tinuturuan ng mga na, na lumakad kang maging mababa ka lang. Huwag kang maging mapagmatas. Kasi nga, yun ang dapat sa iyo yung dapat sa tao kasi wala siyang may pagmamalaki, mga kapatid ko. At ang sabi ng mga Panginoon, ang lumalakad daw, na, ang palalo daw, at ang, uh, at ang uh, kahambugan, isa ka palang manlilibak noon, mahal kapatid. Kanya hindi nalulugod ang mahal na Panginoon. Basahin natin yung susunod na talata. Kawikaan 18, at kawikaan 18. Dito po sa klat ng uh, mga kawikaan, Ang kabanata ay 18, talata 12. Bago ang, pagkapanga, bago ang pagkapahamak ay pagmamalaki ng puso ng tao. Amen. At bago ang karangalan, ang pagpapakumbaba. Dito sa kawikaan, kabanatang 16, ang talata ay 18. Ang, ang kapalaluan ay nagpapauna sa, kap sa kapamakan at ang uh, pagmamataas na diwa ay sa pagkabuwal. Amen. Praise the Lord. Bago ang pagkapahamak ay ang pagmalaki ng puso ng tao. Kanya kapag ka nag nagkakaroon ka na ng pride mga kapatid, nagkakaroon ka na ng pride sinyalis na pala yon na parating na sa iyo yung kapahamakan. Amen. Kapagka nagkakaroon ka na ng pride sa buhay mo, kapag nakikita mo kasi malalaman mo yun, makikita mo sa buhay mo yun. Kapag nagkakaroon ka na ng pride sa sarili mo na ang tingin mo sa sarili mo ay mataas at ang tingin mo sa 'yong kapwa ay mababa, pride na 'yon mang kapatid. Kaya sabi ng malang Panginoon, kapag ganoon, 'yong pala ay senyales na ang kapahamakan ay papunta na sa iyo. Malapit na ang kapahamakan sa iyo. At bago ang karangalan, ang pagpapakumbaba. Ngayon, kapag ka naman ikaw ay mapagpakumbabang tao, umasa ka kapatid, ang karangalan darating sa'yo. Amen. Kasi itataas ka ng mga sa kapanahunan mo. Kaya sabi ng mga bago, bago ang karangalan, ang pagpapakumbaba. Kaya napakahalaga ng pagpapakumbaba sa tao, mga kapatid. Huwag nating isanayin na ang ating sarili ay maging mapagmataas tayo. Huwag nating sanayin. Kinakailangan sanayin natin ang sa ating sarili na lagi tayong mapagpakumbaba. Isa pang, isa pang, uh, sinyalis ng pride, mga kapatid, yung hindi ka na marunong manalangin. Amen? Kapag ka hindi ka na marunong manalangin, kapatid, sinyalis na yon na pride. Kasi kapag ka kasi nananalangin ka sa mahal na Panginoon, humihingi ka sa Diyos. Amen? Humihingi ka sa Diyos kapag nag, nananalangin ka, binibigkas mo sa Panginoon mo, Diyos, yung mga pangangailangan mo kapag nananalangin ka sa mahal Panginoon. Kaya kapag ha, hindi ka na marunong manalangin, senyalis na yan na mayroon ka ng pride. Meron nga mga iba namang kapatiran, ang sabi nila, huwag kang hingi ng hingi sa mahal na Panginoon. Hingi ka lang ihi hingi sa mahal na Panginoon, nakakahiya. Amen. May ganun mga kapatid. Hingi ka ng hingi sa mahal na Panginoon, nakakahiya. Hindi nakakahiya yun mga kapatid. Ang humingi sa mahal na Panginoon, hindi nakakahiya yun. Ibig nga ng mga Panginoon, hingi ka ng hingi ng hingi sa Kanya. Kasi bakit? Ang Diyos masagana siya sa pagpapahala. Hindi siya naubusan ng pagpapahala. Ang ibig ng mga Panginoon, hingi ka ng hingi sa Kanya sapagkat kayang suplayan ng Diyos ng lahat ng bagay na hinihingi mo sa Kanya. Amen. Kaya kapag ka sinabi ng iyong katabi, huwag kang hingi ng hingi, nakakaya sa mga Panginoon. Hindi totoo yun, mga kapatid. Si ang mahal na Panginoon nga, nagalit kay Haring David. Bakit siya nagalit kay Haring David, mga kapatid? Basahin po natin. Basahin natin sa ikalawang Samuel, kapitulo 12, versikulo 7 hanggang 9. Dito, mga kapatid, pinapakita ng mahal na Panginoon na huwag ka lang magkasala. Ingi ka ng iki sa Panginoon mong Diyos. Yun ang ibig ng mahal na Panginoon. Ikalawang Samuel, 12, kapit Kapitulo 12, versikulo 7 hanggang 9. Dito po sa ikalawang Samuel, kapitulo 12, talatang 7 hanggang 9. At sinabi ni Nathan kay David, Ikaw ang lalaking yaon, ganito ang sabi ng Panginoon, ng Diyos, ng Israel. Pinahirang kita ng langis ng, na maging hari sa Israel. At aking iniligtas ka sa kamay ni Saul. At ibinigay ko sa iyo ang bahay na iyong Panginoon at ang mga at ang mga asawa ng iyong Panginoon sa iyong sinapupunan at ibinigay ko sa iyo ang sambayanan ng Israel at ng Huda. At kung totoong kakaunti pa ito, ay dadagdagan pa kita ng gayong bagay. Nuwebe, bakit nga iyong niwalang kabuluhan? Ang salita ng Panginoon na iyong ginawa ang masama sa kanyang mga paningin. Iyong sinugatan ng tabak si, si Uria na heteyo at iyong kinuwa ang kanyang asawa upang maging iyong asawa at iyong pinatay siya sa tabak ng mga anak ni Amon. Amen. Amen. Praise the Lord. Ito mga kapatid, kung inyo pong maunawaan ito, si Haring David nagkasala siya sa mal Panginoon. Bakit? Kinuha niya si Batsiba. Sinipingan niya si Batsiba, ngunit si Batsiba ay mayroon siyang asawa, si Uria. Si Uria ay sundalo ng ni Haring David. At ang ginawa ni Haring David, mga kapatid, dahil nagbuntis si, si Batsiba, pinapatay niya si Uriah. inilagay niya sa pinakaharapan sa pagkikipagdigma kanya nang sumibat ng pana ang mga kaaway nila isa si Uriya sa naunang namatay at sinadya ni David yon bakit para mapagtakpan ng kanyang kasalanang nagawa bakit bakit nagawa ni Haring David yon kasi na, na nakita niya si Bathsheba ay napakagandang babae ngunit ang pagkakamali niya ay may asawa si Bathsheba amen ang sabi dito mga kapatid ang sabi dito sa 8 at ibinigay ko sa iyo ang bahay ng iyong Panginoon at ang mga asawa ng iyong Panginoon sa iyong sinapupunan. At ibinigay ko sa iyo ang sambahayan ng Israel at ng Juda. At kung totoong kakaunti pa ito, dadagdagan pa kita ng gayong bagay. Bakit nga iyong niwalang kabuluhan ang salita ng Panginoon na iyong ginawa ang masama sa kanyang paningin? Amen. Nagalit ang mal na Panginoon sa kanya. Bakit siya nagalit? Gusto lang pala niyang madagdagan ng kanyang asawa, gumawa pa siya ng pagkakasala. Ang sabi ng malapay noon, edi sana humingi ka na lang sa akin kung sa tingin mo, kung sa iyong palagay ay kulang pa ang iyong asawa, di sana dinagdagan pa kita ng gayong bagay. Amen? Ibig sabihin, pwede kang humingi na humingi sa malapay noon, huwag ka lang magkasala. Amen? Naunawaan niyo, mahal na kapatid, ang sabi dito, bakit nga iyong niwalang kabuluan ng salita ng Panginoon na iyong ginawa ang masama sa kanyang paningin? Bakit ka gumawa ng masama? Gusto mo lang maragdagan ng iyong asawa? Bakit kinuha mo si Batsiba? Bakit hindi ka humingi sa akin ang sabi ng Panginoon? At kung totoong kakaunti pa ito, ay dadagdagan pa kita ng gayong bagay. Amen? Ibig sabihin, mahal na kapatid, hindi nakakahiya na humingi ka ng humingi sa mahal na Panginoon. Kasi tanda yon na ikaw ay walang pride. Mas nakakahiya kapag hindi ka humingi sa Panginoon mong Diyos, ibig sabihin mayroon ka ng pride noon. Paano ka naging nagkaroon ng pride noon, mga kapatid? Ibig mong sabihin, wala kang kailangan sa Panginoon mong Diyos. Ibig mong sabihin, kaya mong mabubuhay kahit wala ang Panginoon mong Diyos. Kapag ka humingi ka sa ating mahal na Panginoon, mahal na kapatid, nalulugod ang Diyos. Bakit? Dahil kinikilala mo siya na siya ang iyong great provider. Amen. Kinikilala mo siya na siya ang Diyos na tagapagbigay sa iyo ng masaganang bagay. Lahat ng bagay. Nakakalimutan mo na ang hininga mo, ang buhay mo, galing din sa Kanya. Kanya, wala tayong ipagmamalaki sa Kanya. Amen. Kanya hindi nakakahiya mo ang kapatid. Kaya nga dito, nagalit ang malapayon na kay David. Bakit mo ginawa ang kasamaan na 'yan? Sabi ng Panginoon kay David, kung sa tingin mo ay kulang pa ang iyong asawa, eh di sana humingi ka sa akin, dinagdagan pa kita nang gayon. Amen. Pero hindi umingi si Haring David. Ginawa niya 'yung will of man, 'yung 'yung kalooban ng tao, kanya nagkasala siya. Ibig sabihin man kapatid, mas nakakahiya pala 'yung gumawa ka ng pagkakasala. Amen. 'Yun ang nakakahiya. 'Yung nagkasala ka. Sa harapan ng mahal pa yun, yung nakakahiya, mahal na kapatid. Pero yung humingi ka ng humingi sa Panginoon mong Diyos, hindi po nakakahiya yun. Nalulugod ang mahal na Panginoon kapag kahingi ka ng hingi sa Kanya. Sapagkat siya ang Diyos na masagana kung magpala, hindi siya nauubusan. Amen? Kaya ang sabi dito mga kapatid, ang sabi ng mahal na Panginoon, sa kawikaan, bago ang pagkapahamak ay ang pagmamalaki ng puso ng tao at bago ang karangalan, ang pagpapakumbaba. Kung gusto mo ng karangalan sa buhay mo, matuto kang maging mapagpakumbaba. Amen. Kapag ka natuto kang maging mapagpakumbaba, kapatid, ang kasunod po niyan, ibibigay sa iyo ng mga Panginoon ang karangalan. At ang sabi dito, mga kapatid, dito sa 16, ang versikulo po ay 18, ang kapalaluan ay nagpapauna sa kapahamakan. At ang pagmamataas na diwa ay sa pagkabuwal. Kapag pala yung espiritu mo, yung espiritu natin mga kapatid ay mapagmataas na, papunta na yan sa pagkabuwal. Ibig sabihin, mawawala ka na sa paglilingkod mo sa mal na Panginoon. Amen. Yung espiritu natin kapag ka tayo po ay nagiging mapagmalaki na. Yung sa natin dahil ginagamit tayo ng mal na Panginoon sa kanyang banal na ubasan, gamit na gamit tayo sa banal na ubasan ng mal na Panginoon, ang akala natin nakakamtan natin yung mga bagay na yun, nagagawa natin yung mga bagay na yun sa ganang atin. Hindi oh, mga kapatid. Lahat ng bagay na nagagawa po natin sa paglilingkod sa Mahal Panginoon, ito ay dahil sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Siya ang nagbibigay sa atin ito, mga kapatid. Wala tayong kakayanan sa ganang atin, kundi ang Diyos ang nagbibigay sa atin. Kaya kung tayo, ginagamit tayo sa banal na ubasan ng mal na Panginoon, pasalamatan natin ang mal na Panginoon. Bakit? Kasi hindi man tayo karapat dapat ipinagkatiwala sa atin ng mal na Panginoon. Yung tungkulin na yon. Amen? Na alam ng ating pinakamamal na Panginoon na kaya nating gampanan yon kung tayo ay magsusumikap, mananatili, na lalakad na may kababaan na kasama ng ating Panginoon. Amen? Makakayanan natin yon mga kapatid kasi ang mal na Panginoon hindi naman niya ibibigay yung tungkulin sa iyo kung hindi mo kaya. Amen? Talastas ng mahal na Panginoon. Pag binigay niya sa iyon, alam niyang kaya mong gampanin yon. Ngayon, kung hindi mo man nag, nag, nakaya ng gampanin yon, wala sa Diyos ang pagkukulang kapatid nasa atin. Ibig sabihin, nagkulang po tayo sa pagsusumikap. Amen? Pero kapag ka mapagsumikap ka sa paglilingkod mo sa mahal na Panginoon, ang mahal na Panginoon gagabayan kanya, hindi kanya iiwanan, hindi kanya pababayaan. Sasamahan ka ng mahal na Panginoon hanggang sa pinakamahirap na kalagayan mo sa buhay, hindi ka iiwanan ng mahal na Panginoon. Amen? Lagi nandyan ang mahal na Panginoon, sasamahan ka niya, mahal na kapatid. Kaya sa paglilingkod sa mahal na Panginoon, napakahalaga nun, mga kapatid, yung tayo po ay lumakad na may kababaan na kasama ng ating Panginoon Dios. Huwag tayong manatiling lumakad na may mapagmataas na puso. Kasi yun po ang simula ng ating pagkapahamak. Lagi nating isipin lahat ng bagay nagbubuhat sa ating pinakamamahal na Panginoon yung ating kaluluwa, yung ating hininga, yung ating buhay, yung ating kalakasan. Grabe yung pagpapala po yan na bigay ng mahal na Panginoon. Kaya gamitin natin yan sa kalwalhatian ng ating mahal na Panginoon. Amen? Gamitin, gamitin natin yan mga kapatid sa kalwalhatian ng mahal na Panginoon. Kapag ka ginagawa mo ang kalooban ng mahal na Panginoon, Anong sabi ng mahal na Panginoon? Anong tawag sa iyo ng mahal na Panginoon kapag ginagawa mong kalooban ng mahal na Panginoon? Dito po sa aklat ng awit, 128, versikulo 1 at 2. Dito sa aklat po ng mga awit, 128, verse 1 hanggang 2. Mapalad ang bawat isa na natatakot sa Panginoon na lumalakad sa kanyang mga daan sapagat iyong kakani ng gawa ng iyong mga kamay magiging maginhawa ka sa ikaw at ikabubuti mo. Amen. Amen. Sabi ng mahal na mapalad ang bawat isa na natatakot sa Panginoon na lumalakad sa kanyang mga daan sapagkat iyong kakanin ang gawa ng iyong mga kamay. Magiging maginhawa ka at ikabubuti mo. Amen? Mapalad pala ang tao, mga kapatid, kapag natatakot ka sa Panginoon mong Diyos, kapag lumalakad ka na may kaganapan, kapag gumagawa ka sa, ng katuwiran sa kanyang harapan, mapalad ka, ang sabi ng mga Panginoon sapagkat iyong kakanin ng gawa ng iyong mga kamay. Magiging maginhawa ka at ikabubuti mo. Lahat ng gagawin mo, lahat ng gagawin ng iyong kamay ay iyong pakikinabangan. Amen? Ibig sabihin mga kapatid, yung pagpapagal mo, yung lahat ng ginagawa mo, yung pagtatrabaho mo sa mahal na Panginoon, yung pagsusumikap mo, gagantihan ka ng mahal na Panginoon. Gagantihan ka ng mabuti ng mahal na Panginoon. Lahat ng ibibigay ng mahal na Panginoon sa ikabubuti mo. Lahat yon sa ikabubuti mo, mga kapatid. Minsan ang mga anak ng Diyos, kapag dumaranas sila ng pagsubok, dumaranas sila ng kahirapan, pagtutuwid, karamdaman, akala nila pinabayaan sila ng mga Panginoon. Hindi po, mga kapatid. Kapag ka dumara sa isang tao o ang anak ng Diyos ng paglilinis ng mga Panginoon, ibig sabihin, iniibig ka ng Diyos. Amen. Iniibig ka ng mga Panginoon pagkaganon, mga kapatid. Kasi ang sabi ng malapanginoon, lahat ng iniibig ng Panginoong Diyos ay Kanyang pinaalalahanan. Amen? Pinaparusahan ng malapanginoon ang lahat niyang iniibig. Kasi bakit, mga kapatid? Para hindi sila mawalay sa malapanginoon. Para hindi ka mawalay, mawala sa paglilingkod mo sa malapanginoon. Kasi kapag ka, ang buhay mo, puro nalang kasaganahan, mga kapatid, puro na lang katiwasayan ang buhay mo, manatili ka sa ganun, mawawala ka sa paglilingkod sa malapanginoon. Amen? Kasi pakiramdam mo noon, wala ka ng kailangan sa mal na Panginoon kasi nasa iyo na ang lahat. Masagana ka sa lahat ng bagay, malusog ka, wala kang karamdaman. Ang pamumuhay mo, pinasagana ng mal na Panginoon. Pagka ganun mga kapatid, magmamalaki na ang iyong puso. Baka hindi ka na tumawag sa Panginoon mong Diyos. Amen. Pero kapag ka mayroon kang pagsubok, mayroon kang uh, uh, problema, suliranin, mayroon kang karamdaman, lagi kang nasa luhod ng pananalangin. Amen. Laging nakataas ang iyong mga kamay sa mahal na Panginoon. Lagi kang humingi ng habag sa mahal na Panginoon. Lagi kang humingi ng gabay sa mahal na Panginoon na tulungan ka niya sa iyong mga problema, suliranin, pagalingin ang iyong karamdaman. Kasi bakit mga kapatid? Yung binigay ng mahal na Panginoon sa atin na yon, sa ikabubuti mo yon para manatili ka sa paglilingkod mo sa mahal na Panginoon. Amen. Mahirap kasi mga kapatid kapag ka masagana ka na sa lahat ng bagay tapos wala ka pang karamdaman, kumakain ka ng sagana, marami kang sasakyan, marami kang bahay, masag ma ma malakas ang iyong negosyo. Hindi ka natatawag sa mahal na Panginoon. Kasi bakit? Parang wala ka ng kailangan sa mahal na Panginoon. Amen. Pero dahil may kang kalumbayan ngayon na ibinigay ang mahal na Panginoon, yan ay nakakabuti sa iyo. Bakit? Para manatili ka sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Amen? Kaya ang mahal na Panginoon, pinapaintulot niya yung mga pagsubok, mga kapatid. Basahin natin ang aklat ng awit, 103, ang versikulo 1 hanggang 5, talon sa 8. Dito po sa awit, Kapitulo 103, talatang 1 hanggang 5, talon ng 8. Purihin mo ang Panginoon o kaluluwa ko, at lahat na ng nasa loob ko ay magsisipuri sa kanyang banal na pangalan. Purihin mo ang Panginoon o kaluluwa ko at huwag mong kalimutan ang lahat niyang mabubuting gawa na siyang nagpapatawad ng iyong lahat ng mga kasamaan, na siyang nagpapagaling ng iyong lahat ng mga sakit, na siyang tumutubos ng iyong buhay, pagkapa, pagkapahamak, na siyang nagpuputong sa iyo ng kagandahang loob at malumanay ng mga kaawaan, na siyang bumubusog sa iyong bibig ng mabuting bagay na anupat ang iyong kabataan ay nababagong parang agila. Ocho. Ang Panginoon ay puspos ng kahabagan at mapagbiyaya, Banayan sa pagkagalit at sagana sa kagandahang-loob. Amen. Amen. Praise the Lord. Kaya ang sabi ng ang sabi ni Haring David mga kapatid, purihin mo ang Panginoon o kaluluwa ko at lahat ng nangasa loob ko ay magsisipuri sa Kanyang banal na pangalan. Yung kaluluwa natin purihin natin ang mahal na Panginoon, maging yung nasa loob natin, yung damdamin natin, yung puso natin, yung isip natin, purihin natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Bakit kailangan mong purihin ang Panginoon mong Diyos? Purihin mo ang Panginoon o oh kaluluwa ko at huwag mang kalilimutan ng lahat niyang mabubuting gawa sa iyong buhay. Amen. Huwag nating kalilimutan mga kapatid, yung mabubuting gawa ng malapanginoon sa ating buhay mula nung makilala natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ano ka nung makilala mo ang malapanginoon? Ano ang kalagayan ng buhay mo nung hindi mo nakikilala nakikilalang malapanginoon? Na ano ang taglay taglay mo? Punung-puno ka ng karamdaman. Punong-puno ka ng kahirapan, mga problema, suliranin, mga wasak na pamilya. Bago mo nakilala ang mahal na Panginoon, ganyan ang ating buhay, mahal na Wala tayong kapayapaan, wala tayong kagalakan, magulo ang ating buhay. Kaya minsan naiisip natin, buti pang mamatay na lang tayo kaysa mabuhay tayo ng ganito. Bakit? Kasi mahirap ang kalagayan mo kapag wala ang mahal na Panginoon sa'yo. Amen. Mahirap, mahal na kapatid. Kaya sabi ng mahal na Panginoon, purihin mo ang Panginoon o kaluluwa ko at huwag mong kalilimutan ang lahat niyang mabubuting gawa. Nabuhat nung makilala mo ang mahal na Panginoon, ang karamdaman mong wala ng kagalingan, hindi ka kayang pagalingin ng doktor, hindi na kaya ng medisina. Nung nakilala mo ang Panginoong Diyos, pinagaling ka ng Diyos. Amen. Dinugtugan niya ang buhay mo na dati-rati dapat six feet below the ground ka na. Pero nung nakilala mo ang malapanginoon, Panginoon, binigyan ka niya ng panibagong buhay. Nirenyo ng malapanginoon Panginoon ang buhay mo. Bin pinahaba ang buhay mo. At ang pamumuhay mo noon na mahirap, ikaw ka dati, dati ni bisikleta, wala ka. Ni wala kang maayos na bahay. Pero sa paglilingkod mo sa malapanginoon, Panginoon, nang nagpatuloy kang maglingkod sa malapanginoon, Panginoon, pinasagana ngayon ng Diyos ang buhay mo. Amen. Pinasagana ng Diyos ang buhay mo, pinagpala ka ng mahal na Panginoon, huwag mong kalilimutan yon kapatid. At yung wasak mong pamilya dati, na dati-dati, alos maghiwalay na kayo na mag-asawa. Alos wala nang maganda sa inyong samahan. Ang inyong mga mga anak ay nagiging masuwail na sa inyo dahil nakikita sa loob ng ating tahanan yung magulong pamilya. Pero nung nakilala natin ang ating pinakamamahal na Panginoon, inayos niya ang ating mga buhay. Binago tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ang sabi ng Diyos, huwag mong kalilimutan kapatid, yung mga mabubuting gawa ng Panginoon mong Diyos sa iyong buhay. Palagi mo yung alalahanin. Alalahanin mo, tingnan mo yung kalagayan mo ngayon at alalahanin mo yung kalagayan mo nung una, hindi mo nakikilalang mal na Panginoon. Na siyang nagpapatawad ng iyong lahat ng mga kasamaan. Na siyang nagpapagaling ng lahat ng iyong mga sakit. Siyang nagpapatawad ng lahat ng iyong mga kasamaan. Hanggang ngayon, mga kapatid, kahit na tayo yung mga anak ng Diyos, minsan nagkakamali pa rin tayo. Amen? Minsan nakakagawa pa rin tayo ng pagkakasala sa mal na Panginoon, yung mga unguarded moment, yung mga bagay na kung minsan di natin sinasadya, o di kaya naman kung minsan nalalagay tayo sa, sa mahigpit na kagipitan, nakakagawa tayo ng pagkakasala. Amen? Pero ang mal na Panginoon, ang sabi ng mal na Panginoon, huwag mong kalilimutan. Siya ang Panginoon mong Diyos na nagpapatawad ng lahat ng iyong mga kasamaan. Amen? pinapatawad ka ng Panginoon mong Diyos sa lahat ng iyong kasamaan, kahit na naglilingkod ka na sa Kanya, kahit na alam mo na ang mabuti, kahit na alam mo na ang kalooban ng mga Panginoon, pero nananatili ka pa rin kung minsan nakakagawa ka sa mga na Panginoon, ng mga pagkakasala, ng mga pagkukulang, mga kapatid. Pero ang sabi ng mga Panginoon, siya pa rin ang Diyos na nagpapatawad ng iyong mga kasamaan. Huwag mong kalilimutan yun, kapatid. Na siyang tumutubos ng iyong buhay sa pagkapahamak. Ibig sabihin, may mga lakad tayo kung minsan mga kapatid, ang kapahamakan. Kaya dito maraming mangkapatiran na na sila ay nakakaranas ng aksidente. Pero anong nangyayari kahit makaranas sila ng aksidente, iniingatan sila ng mahal na Panginoong Diyos. Amen. Hindi sila pinababayaan ng mahal na Panginoon Diyos. Bakit? Dahil siya ang tumutubos sa 'yong buhay sa kapahamakan. Yung mapapahamak ka kasi ang diablo, gumagawa siya ng kapahamakan mal na kapatid para mapahamak ang mga anak ng Diyos. Pero, ang ating pinakamamahal na Panginoon, laging nakabantay ang kanyang mga kanghel upang tayo ay kanyang ingatan. Amen? Upang tayo hindi mapahamak. Huwag nating kalilimutan ang Diyos ang at, na ating pinakamamahal na Siyang may gawa noon, mga kapatid. Amen? Na siyang nagpuputong sa iyo ng kagandahang loob at malumanay na kaawaan. Yung kagandahang loob ng malapay noon nananatili sa iyo at yung kanyang kaawaan. Kahit na palagi ka nagkakamali, palagi ka nagkakasala, yung habag ng Diyos lagi nasa iyo pa rin. Amen. Nakakatakot kasi kapag ka ang habag ng Diyos wala na sa tao, mga kapatid, napakahalaga ng habag ng malapanginoon. Kaya kapag ka nananalangin tayo, hingin mo lagi ang habag ng malapanginoon? Hingin mo lagi ang kaawaan ng malapanginoon? Kasi ang kaawaan kasi, mga kapatid, kapag dumating ang kaawaan ng Diyos sa iyo, isang tiyak na bagay. Gagawa ang Diyos ng mabuti sa iyo. Amen gagawa ang Diyos ng mabuti sa iyo. Ngayon, anong sikreto para lagi ang Diyos gumawa ng mabuti sa iyo? Anong dapat mong gawin? Dapat mang kapatid ay maging maawain ka rin sa iyong kapwa. Amen? Maging mahabagin ka sa iyong kapwa, magpakita ka ng habag sa iyong kapwa, magpakita ka ng awa, gumawa ka ng may kaawaan. Kasi kapag ka gumagawa ka ng kaawaan sa iyong kapwa, mahal na kapatid, ang Diyos, gagantihan ka rin niya ng kaawaan. At kapag ginantihan ka ng malapay ng kaawaan, anong gagawin niyang Diyos sa sa'yo? Pagpapalain ka ng Diyos. Tatanggap ka ng pagpapala sa mga Panginoon. Kanya, yung habag at awa, mga kapatid, napakahalagan niyan sa buhay ng tao. Na siyang bumubusog sa iyong bibig ng mabubuting bagay na anupat ang iyong kabataan ay nagbabagong parang agila. Siyang bumubusog ng mabubuting bagay sa iyong bibig hindi lang literal na pagkain na binibigay ang malapanginoon sa atin na mabubuting bagay na ating nakakain na kinakailangan natin sa ating buhay. Kundi tinuruan din tayo ng malapanginoon na umawit ng pagpupuri sa Kanya. Tinuruan tayo ng malapanginoon na magpasalamat sa Kanya. Dati-dati ang bibig natin, mga kapatid, masasama. Lagi ang lumalabas, mahahalay, malalaswa na hindi kalugod lugod-lugod sa harapan ng malapanginoon. Pero nung nakilala natin ang malapanginoon, Binusog niya ng mabubuting bagay ang ating bibig. Amen. At tayo ay binabangon lagi ng mga na, na parang agila. Ibig sabihin, pinalalakas tayo lagi ng mahal na Panginoon sa buhay natin bilang mga anak ng Diyos. Kahit na ano pa ang mga problema, suliranan, suliranin, kahirapan, karamdaman natin, yung mahal na Panginoon, yung Kanyang kalakasan, laging binibigay sa atin. Hindi tayo pinababayaan ng mahal na Panginoon, pinalalakas tayo palagi ng mahal na Panginoon. Ang Panginoon ay puspos ng kahabagan at mapagbihaya, banayad sa pagkagalit at sa gana sa kagandahang loob. Amen. Kaya dito mga kapatid, ang mahal na Panginoon, puspos siya ng kahabagan at mapagbihaya. Sagana siya sa biyaya mga kapatid. Mapagbigay ang mahal na Panginoon. Generous God ang ating mahal na Panginoon. Kaya sa paglilingkod natin, kung sa tingin mo, nakulangan ka sa ibinigay ng mahal na Panginoon, hingi ka pa sa mahal na Panginoon, mahal na kapatid. Huwag ka lang magkasala. Mas mabuti yung hingi ka ng hingi sa mahal na Panginoon, nanulugod ang Diyos. Kaysa dun sa magkasala ka, yun ang nakakahiya, yung magkasala ka sa harapan ng Panginoon mong Diyos. Kasi lahat naman ng bagay na nakakabuti, binibigay ng mahal na Panginoon sa atin. Lahat ng bagay na kailangan natin, pinupunan ng mahal na siya nga ang nagsabi, sa anumang paraan, hindi kita pagkukulangin. Sa anumang paraan ay hindi kita pababayaan. Amen? Kaya hingi ka lang ng hingi, mal na kapatid, sa mahal na Panginoon. Basta, ang gawin mo lang, lumakad ka na may kaganapan. Lumakad ka ng matuwid sa harapan ng mahal na Panginoon. Ibigin mo ang kaawaan, ng sabi ng mahal na Panginoon. Maging maawaing ka. Kasi bakit? Para tumanggap ka ng blessing. Kapag ka ka kasi mga kapatid, kaawaan ka rin ng Diyos. At kapag kinaawaan ka ng Diyos, tatanggap ka ng blessing sa mahal na Panginoon. Amen? Kanya lapat, bawat gawa mo, mayroong habag, mayroong awa, mayroong pag-ibig. Palagi natin tandaan yun sa buhay natin, mga kapatid. Yung pagiging hambog, yung pagiging mayabang, magiging mapagmataas, ang sabi ng mahal na Panginoon, iwaksi natin yan sa buhay natin. Ihiwalay natin yan sa buhay natin. Amen? At huwag kang, huwag kang maging mapagmaliit sa tingin mo sa yung kapatid. Lalo na kapag yung kapatid mo nagkakasala siya, Huwag mong, huwag mong hatulan ang iyong kapatid. Huwag mo siyang hatulan. Kung nakikita mong nagkakasala ang iyong kapatid, idalangin mo siya sa Panginoon mong Diyos. Amen? Ipanalangin mo siya. Huwag mong kalilimutan, kapatid, nagkakasala ka rin. Amen? Yun ang ibig ng mahal ng Panginoon. Maging maibigin tayo sa isa't isa, mahal na kapatid. Maging maawain tayo sa isa't isa. Magmahalan tayo. Ayaw ng mahal ng Panginoon yung nagkakagatan yung mga anak ng Diyos. Amen? Gusto na malapanginoon, Panginoon, lagi tayong nag, uunawaan nagmamalasakitan, nag-iibigan. Amen? Kapag ka ganun ka kasing kristyano, mga kapatid, lalago kang kristyano. Magiging malago kang kristyano. Kasi pinamumuhay mo yung salita ng Diyos. Yung natututunan mo dito sa pulpito, pinamumuhay mo, mahal na kapatid. Kaya ang mahal na ang sabi niya, mapalad ang tao na natatakot sa Panginoon. Amen? Tayong lahat na natatakot sa mahal na Panginoon, mapalad tayo, mga kapatid mapalad tayo kasi bakit nakilala natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Kaya salamat sa mahal na Panginoon. Nakilala natin siya sa ministeryo ito, mahal na kapatid. Salamat sa mahal na Panginoon. Kasi nang dati-dating hindi natin kilala mahal na Panginoon, buhay natin. Punong-puno tayo ng problema, punong-puno tayo ng karamdaman. Amen? Talagang hirap na hirap tayo sa kalagayan natin. Pero salamat ngayon sa Mal na Panginoon, sa kanyang habagat biyaya, pinagpala tayo ng Mal na Panginoon. Amen? Hindi na natin kilala yung dating tayo, mga kapatid, kasi bakit binihisan tayo ng Mal na Panginoon? Inugasan tayo ng Mal na Panginoon, binihisan tayo ng Mal na Panginoon? Hindi na natin kilala yung dating tayo, mga kapatid, kasi bakit Nirenyo tayo ng bagong buhay ng Mal na Panginoon? Kaya sa paglilingkod sa Mal na Panginoon, lagi, mga mal na kapatid, Lagi mong purihin ang Panginoon mong Diyos sa buhay mo. Lagi mong itaas ang Panginoon mong Diyos sa buhay mo. At lagi kang lumakad na may kababaan sa harapan ng Panginoon mong Diyos. Awitan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Awitan natin siya mga kapatid, pagpapakumbaba. Dito pakikita natin sa mahal na Panginoon na tayo ay lumalakad na may pagpapakumbaba sa mahal na Panginoon. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang mga Panginoon. Purihin ang kanyang kabutihan sa ating mga buhay, mga kapatid. Muna, di kita nakikilala Nung muna Iki kita sinasamba malayuang ang tinggi Hindi pinapansin Pangalan mo man lang Kahirap sambitin Makilala ka Oh, aking ama ang buhay kung aayb na nagkibab, nagdiwa ng kampanya sa maputi mong layunin kaya ng yun ang iba pupuri. Samba kita Sa puso ko, kaluluwa Bunga ng iyong Pagmamahal Nang magaman ako'y Tiklo pang ko sa lupa Tanda ng aking Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hindi, Hindi na muli na sasayangin pa, pa ang pagkakataon sa aking pinagkatiwala isa na, na lang ang hinihiling ang diwa ko'y malakasin Nowa ang pag-ibig mo'y panatili pa rin Sinasamba kita sa puso ko

pa pa ku membar Persistensi Persistensi Nur-Nya di kita tak pernah hilang di kita sinasam melajuang tinggi haleluya hindi pinapansin Pangalan mo man lang Kay hirap sabiti Nang makilala ka Papa, papa Kumbaba Amen, hallelujah Praise Sing the Lord, hallelujah Praise the Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. aking pagpapakumbaba Sinasamba kita sa puso kita at kaluluwa Bunga ng iyong pangmamahal Mga gamar po'y lumuluha, tiklo pang tuwag sa lupa Tanda ng aking pagpapakumbaba Tanda nang aking pagpapakumbaba Tanda ng aking pagpapakumbaba tanda ng aking pagpapakumbaba Amen. Praise the Lord. God bless you po sa ating beloved singers, sa ating beloved instrumentalists. Pagpalain kayo ng malapanginoon. Purihin ang malapanginoon sa kanyang kabuhita, kabutihan sa ating mga buhay. Ang ating dakilang Diyos, salamat sa kanyang habagat biyaya, sa kanyang mga hanak nananatili sa paglilingkod, nananatili sa kanyang banal na paahanan, ang kanyang mga anak. Dahil sa kanyang habag at biyaya mga kapatid, umabot tayo sa ganitong pag paglilingkod sa mal na Panginoon. Dahil sa kanyang habag at biyaya. Huwag nating kalilimutan mga kapatid, 'yung gratitude natin sa mal na Panginoon. 'Yung utang na loob natin sa mal na Panginoon sa paglilingkod natin sa kanya, mal na kapatid. Sa buhay natin, lagi tayong maging mapagpakumbaba. Maging makapag Pakumbabang lumakad, nakasama ng Panginoon mong Diyos. Sa bawat gawin mo, gawin mo ang lahat ng bagay na may pagpapakumbaba. Huwag mong tingnan ang kalagayan mo, huwag mong tingnan kung sino ka, huwag mong tingnan kung ano ka. Ang tingnan mo ay nabubuhay ka dahil sa habag at bihaya ng Panginoon mong Diyos. Yun ang tingnan natin, mahal na kapatid. Yung sa habag at biyaya ng mahal na Panginoon lamang tayo nabubuhay. Hindi tayo nabubuhay ng saganang ng atin. Hindi tayo nabubuhay ng saga ng ating lakas. Hindi tayo nabubuhay ng saga ng atin lamang, mga kapatid. Nabubuhay tayo dahil sa habag at biyaya ng mal na Panginoon sa buhay natin. Nakamtan natin yan nung makilala natin ang mal na Panginoon. Nakamtan natin yan nung pinaglingkuran natin ang mal na Panginoon. Napakalaki ng utang na loob natin sa mahal na Panginoon. Napakalaki ng utang na loob natin sa Kanya. Mula sa talampakan, lampas ng ating bumbun, baon na baon tayo sa utang na loob sa mahal na Panginoon. Baon na baon tayo sa kabutihan ng mahal na Panginoon. Binusog tayo ng mabubuting bagay ng mahal na Panginoon. Pinuno tayo ng mabubuting bagay sa ating buhay. Lahat ng ginawa ng mahal na Panginoon sa buhay natin, sa hikabubuti natin, lahat ng mabuti ginawa ng mahal na Panginoon sa buhay natin, kapatid. Kaya huwag natin kalilimutan yun, mahal na kapatid. Kaya ibig ng mahal na Panginoon, lumakad tayo na may kaganapan, lumakad na matuwid sa kanyang harapan. Taglayin lahatin lagi ang awa, ang habag, at lumakad ng may kababaan na kasama ng ating Panginoon. Salamat sa mahal na Panginoon, salamat sa ating mga magulang, sa mahal na Panginoon, sa ating beloved parents in the Lord. Dahil sa kanilang pagsisikap, sa kanilang pag-analangin, pag-aayuno, sa kanilang pagtitiis, sa puna nga kanilang mga beloved children. Inabutan tayo ng ng mga panalangin at tinatamasa natin ngayon yung mga biyay at pagpapala na nagbubuhat sa mahal na Panginoon. Yung utang na loob natin, mga kapatid, huwag nating alisin yan sa ating buhay. Lagi tayong maging mapagpakumbaba sa harapan ng mahal na Panginoon. Lagi itaas natin sa buhay natin, lagi ang mahal na Panginoon. Siya lamang ang ating itaas, mga kapatid, dahil sa Kanya lahat ang bagay. Sa Kanya nagmula ang lahat ng bagay sa kanya nang galing ang lahat ng bagay. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo manalangin, mga kapatid. Idalangin natin sa mga na Panginoon ang lahat ng ating mga pangangailangan sa ating buhay. Sambitin natin sa mga na Panginoon. Ibuka natin ang ating mga bibig, mga kapatid. Mapagpahala naming Diyos, amang banal, dakil at makapangyarihan sa lahat. Sa pangalan mo, ang pinakamamahal na Panginoong Isokristo. Sa pangunang panalangin ng iyong propetang nilang isa, ng aming malapastor, evangelista, wildista, dalmeda. Dakilang Diyos, narito po ang bawat isa sa amin. Naninikluhod, nakataas ang aming mga kamay. Dumudulog kami sa iyong trono ng biyaya sa kalangitan, malapanginoon. Makasumpong nawa kami ng biyaya sa iyong paningin sa oras na ito. Kahabagan mo po kami, malapanginoon. Tulungan mo po kami sa lahat ng aming mga problema, sulirani na kinakaharap. Bigyan mo po ito ng kalutasan sa iyong imalang kaparaanan, malapaginoon. Punuin mo po ang aming pangangailangan sa araw-araw ng aming pamumuhay, malapaginoon. Huwag mo po kaming pagkukulangin, malapaginoon. Pagalingin mo po ang aming mga karamdaman na natitira sa aming mga katawan. Aplusin mo po ito, malapaginoon. Bigyan mo po kami ng 100% kagalingan na nagbubuhat sa iyo. Walang mahirap na bagay sa iyo, Malapanginoon, sapagkat ikaw ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Lahat ng bagay ay may pangyayari sa iyo, Malapanginoon. Pagpalahin mo rin po ang aming bilabed parents, Ginoo, amang malapastong, sampu ng kanyang mga bilabed children, patuloy mo po silang bigyan ng mahabang buhay, kalakasan, kalusugat, upang patuloy nila mapangunahan ng iyong banal na gawain, Malapanginoon. Pagpalain mo rin po, O Malapanginoon, ang aming mga mal sa buhay na hindi pa namin kapiling sa paglilingkod sa iyo. Kahabagan mo sila na sila'y aming makapiling, makasama sa paglilingkod sa iyo. Bago dumating ang iyong takdang araw, malapanginoon. Panginoon, pagpalahin mo rin po ang aming mga kapatiran na hindi namin nakasama sa pananambahan sa araw nito. Kahabagan mo sila, malapanginoon. Panginoon. Gabayan mo sila, mala Panginoon. Pagpalahin mo sila, mala Panginoon. Ipaalala mo po sa kanila ang susunod na gahawain, mala Panginoon, na sila po ay makadalo. Pagpalahin mo po kami sa araw nito, mga ang iyong biyaya at pagpapala, ang iyong habag ay sumaamin nawa sa araw nito. Ang iyong mapagpalang kamay, mga ay magpuno sa lahat ng aming mga pangangilangan sa araw nito. Sa matamis at makapangyari ang pangalan ni Jesus, Amen and Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Ipatong po natin ang ating kanang kamay sa ating mga ulo kaliwang kamay sa parte ng karamdaman, sawayin po natin lahat ng uri ng karamdaman sa pangalan ng ating mahal na Panginoon. Sabay-sabay po tayo. Mapagpala naming Diyos, amang banal, dakil at makapangyarihan sa lahat. Sa pangalan mo po, pinakamamahal na Panginoong Iso Kristo. Sa pangunang panalangin ng iyong propetang nilang isaan, ng aming mga pastor, Evangelista Wildistrada Almeda. Amin pong sinasaway ang lahat ng uli ng karamdaman. Leukemia, TB, diabetes, AIDS, cancer, goiter ketong, psoriasis, arthritis, rayuma, pagkapila, pagkalumpo, trangkaso, lagnat, ubo, sipon, skin disease, cast out in Jesus' name, be healed in Jesus' name, cast out in Jesus' name, be healed in Jesus' name, hallelujah, praise the Lord, poverty cast out in Jesus' name, poverty cast out in Jesus' name, problem be solved in Jesus' name, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon, purihin ang ating dakilang Diyos, at bilang tanda po ng ating uh, pananagumpay at uh, pananampalataya, tatalon po tayong tatlong beses, sisigaw ng hallelujah, praise the Lord. Sabay-sabay po tayo mga kapatid, talon po tayo. Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating dakilang Diyos. God bless you po, beloved brethren. We love you so much po, but our dearest Jesus loves you more and more abundantly. Pagpalain po tayong lahat ng mga Panginoon. Hagin na pong binibigay ang buong pagkakataon para po sa ating mga mahalagang announcement. Hating pong beloved preacher, Father Lando Montilla. Praise the Lord. Amen. Praise God po rin po ating pinapain ni Bago tayo dumang sa ating announcement, tayo muna po rin na kukuha natin yung special offering para po sa karagdagang pakailangan ng kawain natin pero na pwede Jesus. Amen. Praise God. Ang po tayo mong hinawa binang sa pagkakalob na sabi ng Biblia, pag tayo po hindi nang hinawa binang ng panahon, tayo po iaani ng mabuti. Amen. Praise God. At upang basbasan po ng ating pinalabay sa ating pagkakalob na special offering, patalangin po ito natin, Brother June. Amen. Praise God. Amen. God bless you po sa ating beloved ordained preacher, uh, beloved preacher Lando Montilla. Praise the Lord. Mag-isa mga salita ng Diyos na dinala ng ating puting mga ngaral. Itaas po natin mga ating mga special love offering. Mapagpalang ama, Diyos na makapangyarihan Salama, sa lahat, mala Panginoon. Kami patuloy na rito, nag-aabot, mala Panginoon, special love offering Para ito sa karagdagang bayarin, mala Panginoon, sa mga ilaw sa tubig, mala Panginoon, hallelujah. Ikaw po, mala Panginoon, ang magbigay at magpala, mala sa lahat ng iyong mga anak na nag-aabot, mala Penon, na walang sawa, mala Penon. Maraming maraming salamat po, Diyos, itong aming samot panalangin sa matamis at makapangyarihang pangalan ni Jesus. Amen. Magbigay ng selected singers at Diyos po siya magpala sa lahat po na nagkaloob. Amen, praise God. At bless po sa ating dito sa ating napag-aralang Ebanghelyo ng Kaligtasan. Amen. Praise God. Sa ating announcement po sa ating minamala mga baguhan, ating mga bisita. Patuloy po minamala ating pananambahan po dito sa ating pastoral house. Mayroon po tayong tatlong beses na pananambahan sa loob na isang linggo na maaari po natin madaluhan. Kapag araw po ng Merkules, minamala po ating midweek service. Nagsisimula po yun alas 3 ng hapon hanggang alas 7 ng gabi. Araw po ng Vernes, overnight prayer po, minamon alas 9 ng gabi hanggang alas 4 na madaling araw ng Sabado. At araw po ng linggo, katulad kanina, nagsimula tayo ng alas 9 ng umaga. Nagtatapos po ng na ganitong oras po ating pananambahan. tuwing araw po ng linggo, minamahal. At po natin kaliligtan yung ating Jesus Miracle Hour sa Facebook Live po yan, minamahal. Gabi-gabi po ito, lunis hanggang Sabado, alas 9 ng gabi, hanggang alas 10 po yan ng gabi. At yung ating radio program naman po sa Dako ng Maynila, sa DCME, 15.30, talhapitan natin mga radyo sa AM ban po yan, minamahal. Lunes hanggang Sabado, alas 11 ng gabi, hanggang alas 12 po yan ng ating gabi. At yung ating television program naman po, tuwing araw lamang po yan ng Sabado, sa PTV Channel 4, tuwing araw po ng Sabado, alas 10.30 ng gabi, hanggang alas 12 po yan ng ating gabi. Yan po, minamahal yung ating mga schedule, ang ating programa sa radyo, sa television, magiging programa sa Facebook, minamahal ating Jesus Miracle Hour. Amen. Praise God. At mayroon tayong bautismo. Minal, pagkatapos mo natin closing prayers, hindi pa na May bautismo po, libre po ang bautismo. Mayroon din po tayong counseling. May mga katanungan po, lumapit lamang sa ating beloved preachers area. Andiyan po ating beloved preachers, minamahal. Mayroon din po tayo minamalihans. Sa mga ibig magpalihans, minamahal, ngayon pa lamang makipag-ugnayan na kayo sa ating pinuhalapay ni Jesus. Pagkatin po sa harapan, tuloy-tuloy po yung ating paglilihans. At mayroon po practice, minamahal natin beloved adult choir. Pagkatapos po natin closing prayer, may ating beloved youth choir. May practice po kayo. Pagkatapos po natin closing prayer, minamahal. And eh, praise God. At yung ating Thanksgiving, minamang Christmas Thanksgiving, ito pong darating na December 24. Araw po na linggo, minamahal. Praise God, mayroon po tayong pagbabago sa oras natin pananambas. Araw na yan, magsisimula po tayo ng alas 8 ng umaga. Mas maaga po simula natin sa December 24 po yan, minamahal. O maaga din po tayo makatapos, makawit tayo ng maaga, minamahal. Dahil masaya marami sa inyo, magluluto pa po. yun na no, pagsasalusaluhan. Kaya minamahal, alas 8 po na umaga sa araw ng December 24, ang ating pananambahan. Minamahal, kasabay na rin po yan, ating Christmas Thanksgiving. December 24 po yan, araw po yan ng linggo. Amen. Praise God. Binamahal ko, wala na po additional announcement. Ay tumayo na po magpasalamat na po tayo sa ating pinuhalapay ni Jesus sa ating natapos, sa matagumpay, na pananambahan sa araw na ito, maging sa ating pasamantan ng pag-iwahiwalay, panalangin na rin po ito, na ating beloved Brother Paulo, Amen. Praise God. Amen. Praise the Lord. Tayo po yan, manalangin na po sa pagtatapos ng ating banal na gawain. Dakilang uh, Diyos, sa mga banal, sa pangalan ng aming uh, mahalapin niyo sa Kristo, kami po yan nagpupuri, nagpapasalamat mga na simula hanggang sa matapos ng aming pananambahang ito. Kami po yan sinamahan mo Diyos. Salamat sa tagumpay ng bananagawain mga Panginoon na simula sa paglangis mo sa bawat uh, awitin, joyful song, solemn song na awitin. Ganon din po Diyos sa mga naghahayag ng pinagpalang buhay na patutuo. At uh, ganun din po sa bawat awitin po ng uh, beloved choir, simula sa children's choir, beloved adult choir, beloved youth choir, beloved Jesus, finest generation sa pagbuhos ng yung uh, uh, atong Espiritu na ipinadama mo sa amin, ng yung banal na presensya, na siyang aming kalakas, uh, kalakasan, kagalakan sa paglilingkod namin sa iyo, Diyos. At uh, salamat, Malaping Inuon, sa... Uh, sa pagbibigay ng aming mga bela-beda kapatiran na patuloy silang nagtatapat sa pagbibigay. Uh, tigit sa lahat ang mensahe ng uh, kaligtasan Naming aming na pag-aralan sa hapon na ito na dinala po ng mga ngaral Diyos. Ito po namin, ipamuhay namin yung banal mong salita. At uh, kung paano mo kami iningatan ligtas payapa, ganoon din po ingatan mo po ng mga minamahal na kapatiran ng payapa ligtas. Ilayo mo sila sa lahat ng aksidente kapamakan. Itong aming samot dalangin sa amen